Maybe, kaya mo ba talagang hulihin sila o takot ka din sa mga kakayahan ng mga connection nila? Marble na pintuan, protektado ang mga pangalan, kontados lahat, di mo alam kung sino masasagasaan. Pag pinapaikot ng tayo at pinaglalaruan, sa bandang uli sila'y magkakamayan na lang. Pasensya na panyero, pasensya na panyera, kailangan ko yung gun dahil napakaraming mata. Sabi mo may hostisya, pero nasaan sa lupet ang ginalawa nila? Dapat